Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Ngayong araw na to'y magluluto naman tayo ng Mongolian beef. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Beef, hiniwa lang natin ng manipis. Soy sauce, dahon ng sibuyas, tubig, brown sugar, cornstarch. Gagamit din tayo dito ng luya at ng bawang. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin dito ng mantika, ng asin at ng ground black pepper. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasamang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Maglalagay lang tayo ng asin at ng ground black pepper dito sa beef. At pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na malinis yung kamay natin. Mas madali kasi kapag kakamayan, o pwede rin tayong magsuot ng guantes o ng gloves na kagaya ng gawa ko ngayon. Ngayon naman ay ilalagay na natin yung cornstarch. Ang gamit ko dito ay 4 tablespoons na cornstarch. So para sa 1 pound na beef, 4 tablespoons na cornstarch ang gagamitin natin dito. Hahaluin lang natin mabuti. Siguraduhin natin na na-coat na yung beef ng cornstarch. O nga pala, pagdating dito sa baka, pwede tayong gumamit dito ng flank steak. Basta hiwain lang natin ng manipis o kahit anong malalambot na cut ng baka, katulad ng sirloin o ng tenderloin. Ang importante dito ay nahiwa lang natin ito ng manipis, nang sa ganun ay mabilis lang itong maluto. Isiset aside muna natin ito ng mga 12 minutes para kumapit sa baka yung nilagay nating ingredients. Ngayon naman ay mag-init lang tayo ng mantika sa isang wok at ipiprito na natin yung baka. Kailangan nating i-deep fry dito yung baka kaya medyo marami yung mantika na gamit natin. Isa-isa lang nating ilalagay yung baka dito sa mainit na mantika. At mabilis lang tong pagprito natin ha. Hindi natin kailangan tagalan dahil kapag tinagalan natin, titigas tong baka. Ang pagprito natin dito ay maximum lang ng 1 minute sa bawat side. Dahil babalik ta rin natin ito maya-maya. At siguraduhin natin na naka-high heat lagi tayo dito. Makaraan ng 1 minuto, balik ta rin na natin to. At dahil manipis lang yung pagkakahiwa natin dito sa baka, sandali lang ay luto na to. So dating gawin dito, itutuloy lang natin ang pagprito sa kabilang side ng hanggang 1 minute. At pagkatapos, kukuha lang tayo ng plato. Lalagyan lang natin ng paper towel. Yung paper towel yung mag-a-absorb ng excess na mantika. Pagkatapos kukuha tayo dito ng skimmer. In this case, ito yung ating tinatawag na spider strainer para kunin lahat ng ating pinirito. Pagkatapos nito, itutuloy lang natin ang pagprito dun pa sa ibang natira natin na baka. Ngayong naluto na yung baka, iset aside muna natin ito. At yung mantika na ginamit natin, wag muna nating itapon. Itabi muna natin dahil may paggagamitan tayo niyan. Gamit ang isang malinis na wok o na pan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. Gagawin na natin ngayon yung sauce nitong ating Mongolian beef. So painitin lang natin itong mantika at kapag mainit na, ilagay natin kaagad dito yung luya. Ito yung minced ginger. Hiniwa lang natin yung luya ng maliliit na peraso. At ngayon, pwede na nating ilagay din dito yung bawang. Pagdating sa bawang, ganun din ang ginawa natin. Minced garlic ito, hiniwa din natin ng maliliit na peraso.
Kadalasan kapag nagigisa tayo ng bawang, gusto natin medyo brown yung garlic, ano? Sa pagkakataon na to, dapat hindi. Kaya ang ginagawa ko paglagay ng bawang, haluin ko kagad para kumapit yung lasa ng bawang dun sa oil. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung toyo o yung soy sauce. Kapag nilagay kagad natin yung soy sauce, mape-prevent yung bawang na ma-brown. Haluin lang natin itong mabuti at pabayaan lang natin kumulo yung mixture. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung asukal na pula o yung dark brown sugar. Haluin lang natin mabuti hanggang matunaw na yung asukal dito. At pagkatapos ay pabayaan lang natin ulit itong kumulo. Kapag kumulo na, maglalagay lang tayo ng tubig dito. Pagkalagay natin ng tubig, pabayaan lang natin itong kumulo uli. At pagkatapos, lutuin lang natin in medium heat ng mga 2 hanggang 3 minuto. Kailangan nating palaputin itong sauce. Kaya naman, gagamit tayo nitong cornstarch. Gagawin natin dito sa cornstarch ay lalagyan natin ng tubig. At pagkatapos, ay hahaluin lang natin itong mabuti. Ngayon ay ibubuhos lang muna natin yung kalahati ng ating cornstarch mixture dito sa ating nilulutong sauce. At pagkalagay natin, haluin lang natin ito kagad. Ang ginagawa nitong cornstarch na may tubig ay pinapalapot itong ating sauce. Mapapansin niyo na unti-unti nang lalapot yung sauce habang hinahalo natin ito. Although lumalapot na yung sauce, sa tingin ko kulang pa to. Kaya ang gagawin natin dito, ilalagay pa natin yung natira natin ng cornstarch and water mixture. Simutin na lang natin ito. At pagkatapos, haluin lang natin uli. Importante na inahalo natin kaagad paglagay ng cornstarch at water mixture dahil kung hindi, mamumuulang ito. At yan ang gusto nating mangyari. Tama-tama lang yung pagkalapot ng sauce. Ililipat lang muna natin itong sauce sa isang bowl. At pagkatapos, itutuloy natin yung ating pagluto. Maglalagay lang tayo ng mga 2 tablespoons ng mantika sa isang malinis na wok o na pan. Nireuse lang natin yung mantika na ginamit natin kanina. Initin lang natin ito. At pagkatapos, ay stir fry natin yung kaninang naprito na natin na baka. Ilalagay natin dito yung scallions o yung dahon ng sibuyas. Kalahati lang muna yung nilagay ko. I-stir fry lang natin ito ng total ng mga 2 minutes. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung sauce. Kapag nalagay na natin yung sauce, siguraduhin lang natin na nahalo na natin itong mabuti. Importante na makoat na ng sauce yung mga beef slices na nandito. Habang niluluto natin ito, mapapansin niyo unti-unting lalapot yung sauce. Kapag nangyari yan, ilagay na natin yung natira pang scallions o yung dahon ng sibuyas. At pagkatapos, ituloy lang natin yung paghalo dito. Lulutuin lang natin ito ng mga 1 minuto pa. At pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. Ito na ang ating Mongolian beef.
Tikman na natin itong ating Mongolian beef. Excited na ako dito. Medyo matagal ako hindi nakapagawa nito. Siguro at least mga 6 months na. Napakalasa. Alam niyo ito yung gusto ko sa Mongolian beef eh. Yung pagiging napakalasa nito, napakasarap. At kung tama lang yung luto natin dito, hindi ito magiging matigas. Ang gamit natin dito ay sandwich steak. Pwede tayong gumamit ng flank steak dito. Basta siguraduhin lang natin ang manipis na manipis yung pagkakahiwa. Nang sa ganun ay hindi na natin ito kailangan pang palambutin ng matagal. Yan ang sikreto sa mga stir-fried dishes. Dapat talaga as much as possible. Maganda yung quality ng meat at napakanipis ng pagkakahiwa. Ang sarap. Sobrang sarap nito. Dun sa mga mahilig sa maanghang, pwede ninyong lagyan ito ng hot sauce. Sa tingin ko masasarap pa ito. Di ba? Napakabilis lang at napakasimple lang lutuin. Mukha lang komplikado kapag titingnan natin yung dish. Pero ngayon, alam nyo na kung paano. Ako sigurado ako, kayang-kaya nyo itong gawin sa bahay. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello kay Kaoru Fujima at kay Ana Tomo. Kay Rochelle Habacon at ang sabi niya, hindi pa uso ang vlog. Fan na ako ng Panlasang Pinoy. Wow, medyo matagal na yun, Rochelle. Salamat sa'yo. Hello rin kay AH Mirdog26 at kay Regine Pasqua. Kay Ready or Not YT. Hello rin kay Mix M. At kay Katrina90077 at ang sabi niya, aba, parang pumayat ka kuya. Pero in fairness, bagay sa'yo. Thank you. Ito pa. Hello kay Mr. Larry Quinto at kay Julius Galabo. Kay Reynali Cohan at kay Cecil Grace Matulak. Sabi ni Cecil Grace, I salute you, Vandro Merano. Kumpleto yun for teaching us these delicious recipes. That's so easy to make and inexpensive at that. Ito naman kay Jones Boyon o Bolyon. Sir Vandro, pwede bang pa-request naman ng shawarma rice? Mahilig po kasi ako doon at gusto ko po sanang matry ng homemade at ibang style. Thank you po at congratulations pala. At siya ay taga Puerto Princesa, Palawan. Ayan. Hello rin kay Harley Kidet, kay Precious Peng 28 at kay Ange 20. Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-comment at panonood sa ating mga videos. At syempre, huwag nyo rin kalimutang bumisita sa panlasangpinoy.com. Yun yung ating vlog. Kung nandito lang kayo lagi sa YouTube, may vlog tayo. Yan ang panlasangpinoy.com. Diyan nakalagay yung kumpletong detalye ng mga recipes natin. Pati yung mga videos na napapanood nyo dito sa YouTube, naka-embed din lahat doon. Kaya kumbaga one-stop shop yon. Makikita nyo na yung kumpletong recipe, nandun pa yung video. At marami pa kayong makikita doong iba't ibang mga recipes na I'm sure na magugustuhan ng buong pamilya. Maraming salamat ulit sa pagnood nitong video. At guys huwag kalimutang i-like ito kung nagustuhan nyo itong ating recipe. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo uli na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nako, napakalaking bagay para sa akin yan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa ating susunod na video.